Hello everyone, this is Ray J. Sawayan. In this video, isi-share ko sa iyo ang sistema ng CROWD1 kung saan pwede kang kumita ng euro gamit ang cellphone mo. 1 euro is equivalent to 60 pesos kaya malaki ang pwede mong kitain. Okay? So I will try my best to make this video short kaya if you have question, just ask me after the video. So what is CROWD1? CROWD1 is an affiliate marketing company from Europe na nag-i-expand dito sa Pilipinas. Na once na maging partner ka ng CROWD1, pwede ka pong kumita ng euro even kahit wala kang ginagawa. So first, papakilala po natin yung founder natin. Jonas Eric Werner, siya po yung founder natin and isa po siya sa IT expert ng Facebook. Ito naman po yung CEO natin, siya po yung may-ari ng pinakamalaking TV station network sa Europe, si Mr. Johan Steele Bolstein. So yan po yung mga credential niya, pwede mo pong i-post para basahin. Ito naman po si John Frostney, siya po yung Asia Pacific Manager, siya po yung reason bakit nandito sa Pinas yung CROWD1. Kasi po nakapag-asawa siya ng Pinay, okay? So pwede nyo pong i-search sa Google yung mga background nila and if you want more information, yan. So meron na po tayong mga offices sa Europe, sa Dubai, sa South Africa, Johannesburg at sa Manila, okay? So 3 years pa po ang company nito sa Europe and 1 year pa po sa Philippines, kaya napakalaki ng advantage po pag naging part ka ng CROWD1. So 8 Rockwell, Makati City, dyan po manlolocate yung office natin sa Pinas. Pwede po kayong mag-visit doon via appointment only. Okay, so ito naman po yung mga legalities natin. So we are SEC registered and yung sa right po, yan po yung certificate of incorporation natin sa UAE. So legal po yung company natin, legit po yung business na ito. So remind ko lang kayo na this is not an investment company. Hindi po ako nagpa-promise dito ng 20% or 30% or times 1 times 2 times 3, okay? So hindi po ito kagaya ng ibang company. And also this is not cryptocurrency. So hindi po tayo cryptocurrency, no? Although nag-a-accept tayo ng mga cryptocurrency na mga payment, pero hindi po to cryptocurrency business. And also guys, hindi po tayo forex trading, no? So hindi po tayo nagte-trade ng pera dito. So wala pong high and low dito. So what is CROWD1? CROWD1 is a digital marketing business. When we say digital marketing, it means internet marketing or internet advertisement, okay? Since ang panahon ngayon guys is nag-i-evolve at nasa internet age na po tayo, ang ginagawa ng company is nag-a-advertise na rin sila sa internet, gaya ng mga application na makikita mo sa iyong cellphones. Okay, para mas maintindihan mo, bigyan kita ng mga examples kung paano sila nag-a-advertise sa internet at paano sila kumikita, okay? Like for example, no, YouTube is earning billions per month, okay? Kahit libre ang application nila, libre kang manood ng video, libre mong i-download, kumikita sila through advertisement. Kung napapansin mo kapag nanonood ka ng mga video sa YouTube, mayroong mga advertisements like Shopee, Lazada na lumalabas, yan po ay bayad at kumikita ang YouTube dyan. At napapansin mo, marami pong yumayamang mga YouTuber kasi po binabayaran sila ng YouTube, nagkakaroon sila ng share sa YouTube, okay? Like for example, Mr. Rafi Tulfo, kumikita po siya ng 7.1 million pesos per month, okay? As of August 2019 lang po yan. So ganun po kalaki ang kinikita niya, no? Kasi marami po siyang subscribers at marami pong mga nanonood sa mga videos na every time na manonood sa mga videos na merong mga advertisement na lalabas, doon kikita ang YouTube at saka binibigyan niya ng share si Mr. Rafi Tulfo. So ganyan po ang sistema, no, ng digital marketing. And then another example, no, Facebook, okay? Libre lang gamitin yung Facebook, libre mag-upload, pati yung Messenger libre lang din pong gamitin, okay? So paano naging isa sa pinakamayaman si Mark Zuckerberg, yung may-ari ng Facebook, okay? It's because of advertisements. Kasi marami pong nag-a-advertise sa Facebook. Kung napapansin mo kapag nasa news feeds mo, meron ka pong nakikitang may nakatatak na sponsors. Yan po is mga advertisements. Nagbabayad po yan sila sa Facebook. So another example, no, yung mga games sa cellphone, meron din pong mga advertise yan. So meaning, kumikita po yung may-ari ng games. Like for example, ito, Candy Crush, meron ka pong option. Gusto mo ba ng additional gold coins? Pwede mo pong i-play yung video. Once na nag-play ka ng video, advertise po yan, kikita po yung may-ari ng game. So in short guys, kumikita ang mga company sa pag-a-advertise sa mga application na makikita mo sa iyong cellphone. Kasi sa panahon ngayon, most of the people is meron na pong cellphone. Even bata, meron na pong cellphone. Kaya make advantage po yan ng mga company para doon na po mag-advertise, okay? So yan po din ang platform natin dito sa CROWD1. So CROWD1 is a digital gaming business na kung saan kumikita siya sa mga games. Like for example, itong Dota, okay? So kung familiar ka dito, napaka-popular na game na ito. Minsan maraming bata ang ayaw pumasok sa paralan para lang po maglaro ng Dota. Ang good news, kapag partner ka ng CROWD1, magkaka-benefits ka at magkakaroon ka ng share sa kita ng Dota.
Dota, okay? Like for another example, Mobile Legends, okay? Napakasikat ng game na ito ngayon. In fact, kasama ito sa SEA Games, Olympic Games, okay? So pag-launch nito noong 2017, kumita po ito ng $200 million revenue. So magkakaroon ka po ng share once na partner ka ni CROWD1. And then Supercell na kumita ng $2.34 billion noong 2016. Isa din po ito sa mga sikat na game, okay? Ito guys, Flappy Bird, isa sa pinakamahirap at pinaka-nakakainis na laro, pero marami pa rin ang naglalaro. In fact, kumita po ito ng 2.5 million pesos per day. Ganyan po kalaki ang kinikita niya. And of course guys, ito, Candy Crush. Isa din po ako sa na-addict ng game na ito. And ang game na po ito is kumita po ng 1.5 billion noong 2018. And ang pinakataas niya po guys is $1 million per day. Ganyan po kalaki ang kinikita ng game na ito, na kung saan maging part ka ng CROWD1, magkakaroon ka po ng share sa mga kita ng mga games na ito. So partner po natin ang mga game developer like AppleGo and Mixter. Sila po yung gumagawa ng mga games na kung saan tayo pwedeng kumita. So right now, sa lahat ng mga games, yung online gambling games po ang may pinakamalaking kita sa lahat, okay? Yan po ay ginawa ni AppleGo, na kung saan yung mga mayayaman ngayon is hindi na pumupunta ng casino para maglaro. Mismo sa cellphone nila, naglalaro na po sila ng gambling. So si Mixter naman po yung gumagawa ng mga mobile games, social media games, na kung saan magkakaroon tayo ng share once naging partner tayo ni CROWD1. So paano ba mag-join or maging partner ni CROWD1? Simple lang, kailangan mo lang pong bumili ng membership package. Meron ka pong 4 na option, meron pong white, black, gold, titanium. White package po is 6,000 pesos, black is 18,000, gold is 48,000, titanium is 150,000 po. So one account policy lang po tayo and pwede ka pong mag-upgrade. So ano ba ang kaibahan ng mga package na to? Mas malaki po ang package na kukunin mo, mas malaki po yung magiging share mo sa mga games or yung owner rights mo or yung profit shares mo. So paano naman tayo kikita sa CROWD1? Okay? So we have many ways to earn. First, explain ko sa iyo itong fear of loss bonus, okay? So after mo mag-register, bibigyan ka ni CROWD1 ng incentives na 14 days, okay? Within that 14 days, ang gagawin mo lang po is mag-refer ng kakilala mo na mag-join dito sa CROWD1. So within that 14 days, no, kapag nakapag-refer ka ng 4 na white package or 4 na 6,000 packages, bibigyan ka ni CROWD1 ng 125 euros or that is around 7,500 pesos. So within 14 days, kung ang inilabas mo dito is 6,000 pesos, within 14 days, bawing-bawi ka na sa business na to, okay? So, nabawi mo ng pera mo, may business ka pa. So what if 4 blocks yung nakuha mo? Mas malaki syempre, 375 euros. What if 4 gold? 1,000 euros or equivalent to 60,000 pesos. What if 4 titanium? 3,000 euros or that is 120,000 pesos. So yan po ang pwede mong kitain within 14 days, no? Mind you guys, marami po ang nakahit nito. Kung napapansin mo, ang bilis mag-grow ng CROWD1 right now, 2 million na po yung member nito. Ang bilis, diba? So kasi marami po yung sumasali kasi within 14 days, bawi na po nila yung mga puhunan nila. So pwede din tayong combination guys, like 3 blacks, 1 white, as long as 4 siya within 14 days, okay? Kung hindi mo naman na-hit guys, ang fear of loss, okay lang. Bonus lang naman yan. And ang next na pagkakakitaan natin dito guys sa CROWD1 is itong weekly streamline bonus, okay? So depends on your level and the number of members who join after you. Meaning guys, kapag nag-join ka ngayon and mamaya merong nag-join sa Canada, sa Africa, sa Europe, makakatulong po yun na ma-push ang level ng streamline bonus mo. So malaki ang posible mong kitain kahit hindi na ikaw ang nagpa-join sa mga taong yon. So I suggest guys, join as soon as possible para ma-position na yung account mo at lahat ng mga mag-join makakatulong para ma-push ang streamline bonus mo. And then, your level also depends on your network. Meaning, kapag nakapag-refer ka ng mga kakilala mo na nag-join dito sa CROWD1, mas lalong lalaki yung weekly streamline bonus mo or income mo. And earn additional honor rights from 2.5 euro to high as 1,000 euro per week. So kapag wala ka talagang na-invite na mag-join dito sa CROWD1, bibigyan ka pa rin ng 2.5 euro na weekly. So tataas po yan, okay? As long as lalaki yung network mo. And then next guys, itong binary bonus, okay? Ito yung pinakamaganda sa lahat. Pwede mo po itong kitain araw-araw. So pwede ka pong kikita ng 1,080, 2,160, or high as 54,000 in one day guys. Preparing po yan if you have strong legs. So explain ko po sa'yo kung paano nag-work yan. So ito po yung first example natin sa binary, no? So meron po tayong 1:1 ratio, meron din po tayong 1:2 ratio, and meron din po tayong 1:3 ratio. Explain ko po sa inyo yan. So ngayon first, start po tayo sa 1:1 ratio. So when we say binary guys, magkakaroon ka po ng dalawang lane. Okay, so meron ka pong left and right. Kapag may nag-join sa'yo, may na-invite ka,
kumuha ng white package, that is 90 points. Okay, nilagay mo sa iyong left. And meron another nag-join sa iyo guys, inilagay mo naman sa iyong right. Okay, so that is another 90 points. Ang gagawin po ng sistema kapag may na-detect na may tao sa left, may tao sa right guys, automatic guys mag-prepare yan. Kikita ka po ng 18 euro. Ang good news nito guys, every time may papasok sa left, kahit hindi na ikaw ang nag-invite, every time may papasok sa right, kahit hindi na ikaw ang nag-invite, mag-prepare pa rin yan. 1 left plus 1 right equals 18 euro hanggang sa dadami ng tao under sa'yo, and hindi mo na mapipigilan guys, uulanin ka ng 18 euro. Unlimited po yan, wala po yung flash out. Ganyan po kaganda ang sistema ni CROWD1. Now ito guys, malupit, 1:2 ratio. Meaning, pag merong dalawang tao sa yung right at isa lang yung sa left, sa ibang company guys, kailangan mo pang maghanap ng another person na ilalagay mo sa yung left or magbenta ng worth 90 points na products, saka siya mag-prepare at saka kakikita. Dito sa CROWD1, hindi mo na kailangan maghanap or magbenta ng products para maging balance. Automatic guys, kahit one person lang yung nasa left, i-prepare niya na po yan agad. Kikita ka na po dyan ng 27 euro. O diba? Ang lupet! Now guys, ito yung pinakamalupit sa lahat, 1:3 ratio. Ito yung reason kaya ako nag-join dito at kaya marami ang kumikita ng malaki sa CROWD1. Paano yan? For example, merong 3 tao sa yung right at isa lang yung tao sa yung left. Sa ibang company guys, kailangan mo pang i-balance yan. Kailangan mo pang maghanap ng another persons na ilalagay mo sa yung left. Dito sa CROWD1, hindi na kailangan. Kahit isa lang yung nasa left mo, automatic na mag-prepare na po yan. Kikita ka na po ng 36 euro or 2,160 pesos. Again guys, unlimited po yan, wala po yung flash out, okay? Ganyan po kaganda ang sistema dito sa CROWD1. Now, next way to earn guys is itong matching bonus. Earn 10% from your direct and indirect referral. So, meaning guys, pag meron kang na-invite dito at kumita ng 100,000, meron ka pong 10% dun which is 10,000 pesos. And nakadepende po din yun sa package na kinuha mo. For example, white package ka lang, up to level 1 ka lang. So, meaning doon ka lang kikita ng 10% sa lahat ng mga na-invite mo. Kung black ka naman, okay? Black package yung kinuha mo up to level 3. So, meaning yung na-invite mo, kikita ka pa din ng 10% sa kanila. And kung gold up to level 4, kung titanium up to level 5, so kung yung na-invite mo, kikita ka pa din ng 10% sa kanilang lahat. So, mas malaki ang package na kukunin mo, mas malalim ang makukunan mo ng 10%. I hope naintindihan mo yan. Now, ito yung tanong sa karamihan ng mga na-orient natin dito sa CROWD1. What if Jay, di ako nakapag-invite o wala akong na-invite at nag-join ako sa CROWD1? Kikita pa rin ba ako? The answer is yes, kikita ka pa rin. Meron tayong sistema na kahit di ka mag-invite, kikita ka pa rin. Paano yan? Now, meron tayong tinatawag dito na profit sharing. Every 3 months or every quarter, meron kang matatanggap na dividends. Unlike other companies, kailangan mo pang maging top earner bago ka mag-qualified sa profit sharing nila. Dito sa CROWD1, hindi na. Once na naging member ka ng CROWD1, automatic qualified ka na para sa ating profit sharing na quarterly meron kang matatanggap na dividends. Yung dividends mo naman nakadepend sa kita ng mga games, sa kita ng company, and of course sa package na kinuha mo. Mas malaking package ang kinuha mo, mas malaki yung owner rights mo, mas malaki yung magiging shares mo or yung dividends mo. So ito yung another way no, na kung saan kahit hindi ka nakapag-invite, kikita ka pa rin sa CROWD1, okay? Through CROWD1 helping system. Kasi sa CROWD1, one account policy lang tayo. Meaning, one account lang dapat every person. Sa ibang company kasi kailangan pang mag-multiple accounts para kumita ka ng malaki. Which is kapag hindi ka nakapag-invite, hindi ka talaga kikita. Like for example, no, ganito. Like for example, no, nag-join ako sa ibang company and multiple accounts ako para kikita ko ng malaki. So meaning accounts ko lahat yan, 7 accounts ako. And na-invite kita, nag-join ka sa akin, ilalagay kita dito. And pag meron ako ulit na-invite, hindi ko ilalagay under sa'yo. Bakit? Hindi ako kikita. Now, saan ko ilalagay? Dito sa isa ko pang account. So ang mangyayari, ilalagay ko dyan, kikita yung first account ko. And kapag mayroon ulit mga nag-join sa akin, ilalagay ko sa iba ko pang accounts para kikita yung mga accounts ko. So ang mangyayari, accounts ko lang yung kikita. And kayong 8, kapag hindi kayo nakapag-invite, wala kayong kita. Ganyan ang nangyayari sa ibang system, no? Ibang company. So dito sa CROWD1, iba tayo kasi one account policy lang tayo, okay? So meaning isang account lang tayo dapat. So isang account lang yung lalagyan natin ng tao. So for example, nag-join ka sa akin, magkakaroon ka ng left and right, okay? And wala kang na-invite. Paano ka kikita? Simple lang. Since ako nag-i-invite ako palagi, kapag merong nag-join sa akin, hindi ko ilalagay sa taas. Hindi pwede yon. Siyempre, ilalagay ko sa ibaba. Okay? So, for example, nag-join sa akin isa, ilalagay ko siya under sa'yo. So, meaning kahit hindi ka nag-invite, magkakaroon ka pa rin ng
tao, magkakaroon ka pa rin ng downline, di ba? So for example, meron ulit nag-join sa akin, ilalagay ko sa left mo, ang mangyayari, meron ka ng left and right. Kikita ka na ba? Yes, kikita ka na ng 18 euro kahit hindi ka nag-invite. And wag natin kalimutan, meron pa tayong mga uplines, no? Sila yung mga nag-invite sa akin. And hindi sila tumitigil sa pag-i-invite kasi kumikita na sila ng malaki. So ang mangyayari, lahat ng mga na-invite nila, ilalagay nila sa ibaba. Since one account policy lang tayo, ilalagay nila sa pinakadulo or sa pinaka-ibaba. So meaning nasa ibaba ka na, sa ibaba mo pa nila ilalagay. So ang mangyayari, ilalagay nila dito. So hindi ka nag-invite, nagkakaroon ka pa rin ng mga tao, lumalaki pa rin yung grupo mo. Lahat ng mga na-invite namin, ilalagay namin sa pinakadulo. So ang mangyayari, lalaki pa rin ang grupo mo. And hindi mo mapipigilan yan kasi hindi tumitigil ang mga tao sa pag-invite, lalo na kapag kumikita na gaya namin, di ba? So ang mangyayari, lalaki ng lalaki ang grupo mo. Lahat ng mga tao dyan, once na nag-invite yan, hindi mo mapipigilan, aabot sa ibang bansa yung mga tao under sa'yo. Like for example, ganyan ang nangyari sa mga partners natin. Kung saan kapag lumaki ang grupo mo sa right, lumaki ang grupo mo sa left, wala kang choice. Ikaw na nasa Pilipinas, aabot ang grupo mo sa ibang bansa like China, South Africa, Macau, 'di ba? Kahit hindi ka nag-invite, wala kang choice. Kikita ka ng 36 euro, 36, uulanin ka ng 36 euro. Unlimited po yan. Ganyan ang sistema sa CROWD1. So ngayon, no, ito naman yung summary kung paano kumikita si CROWD1. And napaka-transparent ni CROWD1 kasi pinapakita niya kung magkano yung share na binibigay niya sa mga members. Okay? So for example, no, ito si CROWD1, ito si Affilgo, yung developer natin, and si Mixter. Ang arrangement po dyan, 50-50 profit. Meaning, 50% nakita ni Affilgo, 50% nakita ni Mixter, ibibigay kay CROWD1. And 100% yan. Yung 100%, 20% lang yung kukunin ni CROWD1. Yung 40%, yan yung magiging commission mo sa binary. So meaning kapag nag-invite ka, dyan kinukuha yung bayad sa'yo ng 1,000, 2,000 or yung 54,000 na pwede mong kitain sa isang araw. Dyan sa 40% kinukuha. And now yung another 40%, yan naman yung magiging profit share mo or yung owner rights mo. Okay? So makikita mo talaga napaka-transparent ng company and makikita mo kung paano nag-flow ang pera ni CROWD1. So after mo mag-join, no, magkakaroon ka ng online account kung saan makikita mo yung account balance mo, yung owner rights mo, and yung potential bonus mo. And para makapag-withdraw ka dito, pwede mong i-withdraw through bank. Okay? Kung meron kang bank account, pwede mo pong i-connect dito, Mastercard, Visa, or anything. Okay? Pwede ka rin makapag-withdraw through Bitcoin. Okay? So dito sa Pilipinas, coins.ph ang gamit natin para makapag-withdraw ka sa Bitcoin. Okay? Pwede natin i-transfer to Palawan, ML, or anything wired transfer. Maraming paraan para makapag-withdraw. So ito naman yung mga pictures ng mga event ng CROWD1. So international po na mga event yan. So napakaraming tao na uma-attend at nagjo-join, no? And ito naman yung mga pictures ng event ng team natin, okay? So unstoppable team po tayo. So make sure na mag-join kayo dito. Napaka-crucial na mag-join kayo sa right team, di ba? So kailangan mag-join kayo sa mga team na araw-araw ginagawa ang business para mabigyan talaga kayo ng tao under sa inyo kapag hindi kayo nakapag-invite. Okay? So yan lang po yung short video presentation natin, and I hope na intindihan mo ang video. Kung meron kang question, clarification, i-contact mo lang ako or yung person na nag-share ng video na to sa'yo, okay? Kung gusto mo nang mag-join, don't forget to contact us, and I'm looking forward to work with you para kumita ka din ng euro. Thank you so much. That's all. To God be the glory.